Anyong mga chingu, welcome back na naman para sa isa nating recipe for today. And today, gagawa po tayo ng mang inasal chicken oil. So sa atin, di ba, binubudbud to sa ibabaw ng kanin. Ewan ko ba, masarap ba yun? Pero hindi ko pa na-try yun eh. So ito, masarap to pag ginawa natin siyang pang gisa-gisa o pang ano sa mga niluluto natin. So guys, napakadali lang gawin ito, no? Maglalagay muna ako dito ng oil. So hindi na kailangan yung iba, hindi na naglalagay ng oil niyan, pero ako maglalagay kasi nag-iiba yung lasa niya, para nagiging seared yung lasa ng chicken, ano na to, ng chicken skin. So naglagay ako diyan ng oil. Wala namang kaso yan eh. Actually, pwede nyo ring dagdagan ng oil, pwede nyo haluan para hindi siya purong manok, 'di ba? Medyo makaka-high blood kasi ito, 'di ba? So ayan, sa mahinang apoy, ilagay lang natin yung chicken skin na yan. Ang gamit ko nga pala dito is yung balat na nasa thigh part. Marami kasing ano doon, marami kasing skin doon na makukuha. Or pwede rin ito yung sa neck ng manok, yun, medyo marami din doon, medyo mataba rin doon. Kadalasan kasi kapag nagluluto ako ng buong manok, tinatanggal ko talaga yung ano, yung mga balat-balat na ganito kasi masyadong mamantika. So ito, tinabi ko siya at naisipan ko gumawa ng inasal oil na to. So madali lang siyang gawin mga guys. So ayan, kapag ano, balik-baliktarin nyo lang, pag medyo magba-brown na yan, medyo magtitilamsikan na yan. So lagyan na natin siya ng splatter para hindi siya tumalsik, ano, para hindi tayo matalsikan. So kapag nag-brown na siya, yan na, nagisimula na siyang lumutong, ayan, lumabas na rin yung mantika niya. Importante na mahina lang yung apoy natin para lumabas talaga, makatas natin ng todo yung oil na yan. So ayan, mga tapos na yan guys, pwede na nating tanggalin. So wag na natin masyadong pa-brownin yan at mag-iiba na yung lasa niyan kapag nasunog na yung mantika. So after nito, pag natanggal na natin, lalagay tayo ng mga aromatics. Ayan, so ang natutulong nito para mawala yung langsa ng oil at saka kasi magiging maamoy nyo, medyo malangsa yung oil nito kasi nga galing sa balat ng manok, diba? So naglagay ako dyan ng bawang, ng sibuyas at saka niyang tanglad, lalo na yung tanglad, natatanggal ng ano yan, ng amoy, pati yung ginger. So naglagay na rin ako ng pampanghang, pampasita. Ayan. So yan lang mga guys, yung aromatics niya. Siyempre hindi mawawala dyan yung ating atsuete. Ayan. Pag natin makalimutan, ayun yung nagbibigay ng kulay. Yan, ang gamit ko dito is atsuete powder. Yan, kasi nasa abroad tayo, mahirap makahanap ng buto-buto. Pero mas maganda kung buto rin. Pero ba't pa natin pahirapin yung sarili, diba? Kung mayroon namang powder. Ang gamit ko dyan is mamasitas na annatto powder or atsuete powder. So, huwag na natin siya masyadong lutuin, medyo halu-haluin lang natin, mga ilang minuto lang, tapos patayin na natin yung apoy, tapos ready na yan. Yan, pag nakita natin lumambot na yung ating bawang, so ready na yan. So ayan lang mga guys, palamigin natin yung mantika and then lagay na natin sa bote. So ready na to pang gisa-gisa. Napakasarap nito kasi maamoy yung ano niya, maamoy yung mantika. Konting mantika lang, sigurado magiging masarap yung stir fried ninyo, lalo na yung garlic rice. Yan, ganyan sarap niyan. So best talaga to pang gisa-gisa, pero tatry ko rin na ilalagay sa kanin, tignan mo kung ano yung lasa niya, pero medyo delicate, diba? So ayan lang mga guys, I hope nagustuhan nyo yung video na to at may natutunan naman kayo sa araw na to. Please hit the like button kung nagustuhan nyo yung video and subscribe to my channel para updated kayo lagi sa mga bago kong i-upload pa na video. So adyong mga guys.